Ito guys, yung butterfly. Yan. Yung ating gluta. Tada! Ito naman yung ating collagen. Hey everyone! Welcome back to another vlog! Where is Antana? I can't see Antana. Hi! They can't see you. Over there. I'm eating. I'm done eating. Kamo, di ka na natatapos. I'm sleeping. You're still eating. Ka-aircon na naman kayo mga paa. Kabungan tananeng. Ang init. Summer na naman. Mag-ano ako guys, mag-i-inject ako kay mama ko ng something. You will see later kung anong i-inject ko. Pero, yeah, I bought something. Inject ko sa kanya. Tingnan natin ko. My syringe! My syringe. My butterfly. My sterile water. Alam, konti naman ng sterile water. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito guys, duman ako kanina sa hospital. Ganito yung syringe na ginagamit namin sa hospital. Actually, yung green, yung ganito, yung mas malaki yung bore niya. So, mas madali kang mag-aspirate. Tsaka, hindi siya yung gumigewang-gewang. Yung barrel niya. Yeah. This is yan yung brand. So, kapag mag-i-inject kayo ng ganitong product, magandang kunin nyo to. Bilhin nyo to sa mga pharmacy or sa mga medical supplies. Yan ang gagamitin ko mag-i-inject sa kanya. Pero, wala akong butterfly. So, gamitin na natin tong butterfly. Yung butterfly, guys, ganito. Mukha kasi siyang butterfly. Kaya butterfly siguro ang tawag dito. Pero, butterfly talaga. Ito, guys, yung butterfly. Yan. Ito yung para sa direct IV. Hala, humahaba na naman yung aking kuko. And, meron tayong sterile water. And, madami pa akong sterile water dito. Buksan ko lang kasi pinaano ko lang ito. Pinapadala ko lang. So, huwag ka lang mababasag pa. Shit! Ay, my God. Oh my gosh! Asan yung scissor ko? Ano nga? Ruler. Yan. Hindi ko kaya eh. Mano. So, gagamit tayo ng taran! This is 5GS na glutathione. Yan. So, ito yung micro advance. Yan. Tatry natin kay mama ko kung effective sa kanya na magpaputi. So guys, fun fact lang kasi sa glutathione. Kung nagtataka kayo, bakit pumuputi ang mga taong nag-glutathione? Kasi ang glutathione is an antioxidant. So, ang ginagawa niya, dinedetoxify niya yung liver mo. So, ang pagpapaputi, yung talagang function niya is ma-detoxify yung liver mo, ganyan, para matanggal yung mga toxins sa katawan. Kaso, ang nagiging effect kasi nga is, napapawhiten niya. Kaya siya ginagamit ng mga na may cancer, ganun. Ginagamit tong glutathione kasi nga, siya, antioxidant siya. Tapos, yun, ang side effect niya is, para pumuti, nagiging maputi yung skin mo kasi nga natanggal na yung mga toxins. So, kung mabisyo ka, umiinom, naninigarilyo, yung diet mo hindi maganda, mas matagal kang pumuti. Ganun. At saka, kung na-reach mo na yung puti mo, na yung parang kasing puti mo nung bata ka, nung newborn ka pala, newborn baby, ganun. Wala na, hanggang doon lang talaga yung pagputi mo. So, kung maitim ka talagang pinanganak, hindi siya guarantee na puputi ka na more than that. Like, for example, you're an African, tapos black talaga yung skin mo, hindi siya epekto sa kanila, ganun. Kasi kung ano talaga yung original na skin mo na nung pinanganak ka, yun, hanggang dun lang yung puti na maibibigay niya. Ayan, so we need, ito yung glutathione na may collagen, tama ba? Glutathione, may vitamin C, may collagen, may vitamin E, may vitamin B12, ganun. Nakakaputi din yung vitamin B12. Droy, kaya kung hindi ma-afford yung gluta, and then I'm talking. Pwede yun yung vitamin B12 tsaka yung Flumosil. Yung Flumosil, saglit nga. I'm talking. Yung Flumosil, mas mura yun. Isang ampule lang na ganyan. Antioxidant din, para din yun sa liver. Pero amoy imbornal lang.
Sobrang baho talaga pag nagpre-prepare kami. Charan! Ang ganda, oh. Pakita ko sa inyo. Yung ating gluta. Tara! Magpre-prepare tayo. Nagglibos mong kita tayo. Nagglibos ka muna tayo. Alis ka dyan, mamaya matapon. Sayang, anta na. Matapon yan ate. Mahal-mahal. Di pa nagbabayad si Lala Mama mo sa akin. So we're going to use that. Siyempre may PF pa ako nito. Ano ako eh, certified ano ako eh. IV therapist ako eh. Ipopost niya para ano, kumita tayo. Charot. Oh guys, sa mga gusto pong magpa-inject, sa mga malapit lang. Dito na po. Murang-mura, charot. Matusok ka dyan. Sige, matusok ikaw. Sinong gustong magpagluta, PM me, Brad. Wow, ganyan pala. How much? Sabihin mo, bawal sigarilyo. Bawal lang naninigarilyo at umiinom. Ito naman yung ating collagen. Ating origin. Apay, mix Collagen. Mix lahat. Oh my God, Ore, lahat. basketball ka na? What? Bakit? Kahit daw ba nagbabasketball, so bawal lang gumalaw pag nagluta? Ready to tusok na si Tito Roy. At tutusok na si Tito Roy. It looks so ugly. It looks so ugly. Sinong tutusukin natin? Si Antanani. Enjoy ko. Guys, sa mga gustong bumili ng Glutax, ayan, just PM me on my Facebook or give me a DM sa Instagram. Kung gusto nyo naman, ako nang mag-inject sa inyo. Char. Nagbenta. Ready ka na ba, mother? Medyo masakit to. Medyo mahapdi daw. Hindi ko pa na-try eh. Pero medyo mahapdi daw, sabi nila. Try muna natin yan. Try muna natin to sa nag-i-inject. Ganon. Hindi, ano to, kasi ito yung gamit ng mga nurses dyan sa hospital. Try mo na kay Lahat sila nag-i-injectan eh. Try muna kay Maxi. Try muna natin kay Maxi, baka pumuti yung kanyang hair. Tsaka Jing. Oh, mother, are you ready? Okay. Wait lang, prime muna natin ang iyong butterfly. Man, try ko lang. Ay, Ay, kailangan i-butter. money down! Ha? Hindi direct. Hindi, may ganito oh, may butterfly. Ano yan? Humiga pa siya, Bill na Bill! Siyempre, uupo pa ba ako? Next time naman yung ibang gluta naman yung itry natin. Kung alin ang pinakamaganda, charot. Pero maganda daw to. Tourniquet. Yan yan. Close open po, ma'am. New Zealand yung ganito, di ba? May magko-comment na naman dyan. Ba't daw hindi ako naka-gloves na nag-i-insert? Diba? May mga ano kasi, may mga nurses dyan na nanonood. Ba't daw di ako naka-gloves? Ba't walang betadine pag nag-i-insert? Halika, gloves tayo. Ayan o, sobrang liit lang o. Kayang-kaya nyo na yan, guys. Huwag ka lang puputok. Sikon naman pala to. Yung singer sa YouTube. Anong pangalan kasi na ito? Si Alex. Alex good. Yan na, push na. Push lang. Tapos na kami maggluta, guys. Inaano ni Bunso namin na ano, magpagluta daw siya. Sabi ko kay Bunso, kapag siyang injectan ko, direct na ganito. Tapos pag naubos na yung nasa syringe, hugutin ko ulit. Tapos niloloko ko siya, sabi. Hugo ako, bigyan mo ko ng butterfly, sabi niya. Kaya wala na. Umatras siya nung sinabi ko wala lang butterfly. Nung sinabi ko na ano, direct IV na lang sa kanya. Medyo masakit daw, sabi ni mama ko. Medyo mahapdi. Pero carry naman. Kalmado naman. Nakaka-picture-picture pa siya. Ganun. Hindi naman yung sobrang sakit yan. Hindi ko pa kasi na-try yan eh. Yung mga nurses sa hospital kasi yan, sila laging turukan ng mga gluta. Ako kasi wala. Hey guys, so time check. It's already 6:25 PM and nalabas muna ako. Ako jersey. Kasi magja-jogging ako para we need to jog. Kasi wala nang magkasyang pantalon.
Yun lang guys. So, I'll be back later or I'll try to vlog. Pero madilim na. Sobrang dilim na sa labas. So, yan. Madilim na. So, doon ako sa school. Hopefully, walang masyadong tao ngayon. Kasi, kung madaming nagwo-walking sa school or I mean, okay lang naman kung madaming nagwo-walking. Kasi madami talaga nagwo-walking doon pag ganitong oras. Wag lang yung parang nung isang araw na madaming estudyante na nakatambay sa daan. Kasi wala kang mapagjajagan yung gumaganon ka talaga. Iiwas ka sa kanila. So, yeah. Okay guys, nandito na ako sa bahay and kakain lang ako. Ang ulam namin, may veggie meat. Yan yung ulam ko guys, veggie tapa, tapos may may ito yung controversial na ulam ng mga Ilocano. This is the puki-puki. Yan, puki-puki. The name. Hey guys, so i-close ko na tong vlog na to and we will start a new vlog. So I hope you enjoyed watching this video and if you're interested to get the gluto tayo, just message me. So yeah, I'll talk to you guys on my next video. Bye!